mechanic yan. Pero talon! Una-uno! tambay lang. Ito, mechanic. Tumitira din siya ng scooter. Wala awat ha? Wala awat ha? Baka ang mangyari nito, yung scooter na yan is maging aeroplano na. Yung problema dyan. My God. I think. Wala awat ha? Ayan si Kuya. Talon! Pero sinubukan niya lang. Una-uno! Ano kaya ito lalabas ang scooter? Abangan niyo. Comment na lang kayo sa baba. Wala lang i-testing. Wala awat ha? Sabi ko sa runway, baka aeroplano na ang lumipad na scooter mo. Kasi yung susi niya, ang aeroplano. My God. I think. Wala awat ha? Wala awat ha? Talon! Una-uno! Nahulog sa aeroplano. Ngayon, hindi niya magamit yung scooter Wala niya. awat ha? Wala awat ha? Hindi ko alam kung tama ang pinagkagawa ng mga to. Bumili ng remote, sunset, ay kabit na lang ng maayos. Dati may pag-inay, hindi ko alam kung saan nila I initin. think. Wala awat ha? Wala awat ha? Talon! Una-uno! Ayun, hindi ginawa. Wala awat ha? Turuan mo kayo. Awat ha? Umiinit kasi. Turuan mo kayo kung paano umiinit. Akin na. My God. I think. Wala awat ha? Wala awat ha? Sabi si Boss Ruel, Talon! pag matagal uminit ang pangin, patulihin. Sali tayo dito, gusto mo? Wala awat ha? Wala awat ha? My God. Hindi naman kasi ito problema. Sinira. Eh, remote na ang ayusin.
pwede na yan. Sobrang nainit niya. Pwede, wag mahawakan, mainit yan. Saksak mo na to. Isaksak nyo na para matulin. My God, I think. Parawat ha. Parawat ha. Talon! Una-uno! Parawat ha. Parawat ha. Bulok yung ano natin. Panghilang. Minute na yan, gago. Bakit? Ito. My God, I think.